dagdag sa presyuhan ng diesel at gasolina. Sa rollback ngayong araw na patita 80 centavos ang bawas sa kada litro ng gasolina, habang 20 centavos naman ang bawas sa kada litro ng diesel. Dali na! Ang bawas para sa kada litro ng kerosene. Bago nito, maalala mo, Kuya Melo, 3 linggo na sunod-sunod, nagkaroon Yan o, ng pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. kuya saka pupunta Malaysia. Kung nga yung sa diesel at gasolina, Kuya Melo, alam mo, mahigit 3 piso hanggang sa 4 na piso yung itinaas. Pagkakit ng 2025. Ngayon, Kuya Melo, 80 centavos sa kada litro ng gasolina at 20 centavos sa kada litro ng diesel. Oo. Ang sabi, ilaw yung ramdam. Kaya sana masundan pa itong bawas presyo para naman kahit pa paano maramdaman nila yung bawas na yan. Pakinggan natin yung tinig ng aking mga nakapanayam. Walang yung rol pa kasi, kung tagdan kung tadaan sila, nasa Abuli ng ambulansya. Malabo. Slow lane lang oh. Malabo tayo, brother. Ayan oh. Sibat na yan. Galing oh. Nabulin natin. Siyempre nila. Yan. Ayaw nyo pa po sumagalala ng CMA. Super Radio. Ito ang din dapat. Totoo. Super Radio. Melo del Prado sa Super Radio. DCW. Salamat magpakalalan sa kasi Alan Gatos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ma, 6 lanes. 5 to 6 lanes. Okay na. So, yun yung dating paradahan. Ayan, pinaparadahan pa rin naman. Pinaluhog na talaga itong mga SLEX. Katunayan po, meron ng nasampulan o masasampulan. Ipatitipon sa Pilipinas ang 16 na Pilipino na nasa Estados Unidos alinsunod sa patakaran ng administrasyon ni U.S. President Donald Trump laban sa mga illegal migrant at immigrant sa Amerika. Ayon po kay Philippine Ambassador Jose Manuel Romualdez, bukod pa ito sa 24 na Pilipino na una na pong naipatipon dahil po sa pagkakasangkot sa krimen. Kaya po ang panawagan ngayon sa ibang mga Pilipino doon na illegal na nakatira sa Amerika, umalis na muna kayo para mas malaki pa chance nyo makabalik sa mga susunod na pagkakataon. Alam nyo gaano karami mga Pilipino mga hindi dokumentado ron? Napakarami. 300,000 mga pakuso. Yan no? Pero kung lahat yun ay mga titipon dito sa atin ang gagawin dito sa Pilipinas sa mga yun, ang trabaho. Kaya na nakita po sa trabaho ng kapusan na soldo. Kaya mga kapuso, iatras ako ng Department of Justice sa Halos 100 reklamo laban kinadating ng Secretary at ngayon Congresswoman Janet Darin at dalawang doktor kaugnay Galing, oh. na bakuna kontra ay kinating pasyal tatandaan yan. Kaya sinabi po rin dyan kay Secretary Jesus President Romulo sa isang resolusyon na walang nakita prima facie case reasonable certainty of conviction laban pinadarin at mga doktor na sina Gerardo Mayuko at Maria Joyce Tubusin. Wala rin naman Nobody beats Soto Moreno tandem in 2028 or Duterte Soto. malayo sa koleksyon tungkol sa resultang pagkamatay ng mga bata. No? It's very unfortunate.
Kaya mo, pangit eh. Tulin magpatakbo. Gitna ata. Walang ano, walang breakfast. Dahil advance na po mga scammer ngayon, kaya po nilang gumawa ng IMSI catcher. Alam mo yung IMSI catcher? Yan na, International Mobile Subscription Identity na parang fake cell towers para kumonek sa phone ninyo, sa inyong mga telepono, yung mga cellphone yung hawak-hawak nyo, hindi nyo na mapitaw-bitawan. Kaya saan kayo magpunta na katutay? Nandun din yung cellphone na yan. Sumusunod talaga sa inyo. O kayo, pinasusunod ng cellphone. Mga kapuso, ay gamit po ito mga kapuso. Nagsisend sila ng text na may link. Ito na, si Puko Martin. Tulad po ng Gcash. Yun daw po na tawag ito, snaps. Ay, overtake nito ah. Mga kapuso, nakaw Diyos ko. Pag makatagda po ng message with the link, message with the link, SMS spoofing yan. Tandaan, Gcash will never send link. Sabi nga nung isa if there's a link, don't overthink. Mali yan, nakakasingis, di naman natutuloy. Don't overthink. It is scam. Mga kapuso, Gcash ang nagte-text sa link, wag nyo i-click. Grabe yan. Sa scammers na gumagamit ng Pangit ng kalsada. SMS. Gcash is supervised by the Bangko Sentral na Walang kasmut-smut. sa Isla na interest na po ng umaga. Adyo na. Ay, nako. Meron pa naman ang fake news dapat totoo. Ayan. Biyernes. Malinis ba tubig na yung Pilipino? Ang tubig nyo ba'y pinapapulang pa? Madalas ba mananakitan siya ng inyong kapamilya dahil sa diarrhea o minumlaan ng malinis na tubig? Gumamit ng Aquatabs drinking water disinfectant tablet. Ang tubig ay kulay coffee and sodium is the generic name of Aquatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. 1922. Motor. Sa Lesena. Matagal na po ako nagdating nito ay ang mahalaga pa sa akin. In my life, I really feel God's love. In my challenges, I really feel that He's always by my side. My body is the temple of the Holy Spirit, so I take care of my body by eating healthy food. Sa Lesena. Just like I am a believer of MXC. Noon pa man, naalala ka, I'm Kathy Solis, believer ko sa MXC, kaya ako'y uminom ng MXC. Mahalagang paalala, ang MSC ay
Amoy dyan pa. import clearance sa SRA. Yes po. Sa madaling salita po, ito po yung mga tinatawag natin na mga sugar alternatives. Tama ba yan, Administrator? Pabor ako, may stoplight yun. Po sa tariff quota is other sugars.